Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Patuloy ang magandang resulta ng pinaigting na kampanya kontra kriminalidad ng Police Regional Office 3 o PRO3. Sa inilabas na ulat ni Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., umabot sa 836.4 million pesos na halaga ng shabu ang kanilang nasamsam sa buong buwan ng Agosto. Sa kabuuang 659 anti-drug operations, naaresto ang 1,006 na sospek kabilang ang 34 na high-value targets. Nasa koterie ng mga operatiba ang mahigit 120,000 grams ng shabu at mahigit 11,000 gramo ng marijuana. Nagbunga rin ang pinaigting na manhunt operations ng pulisya kung saan kalaboso ang 745 wanted persons. Kabilang sa mga nahuli ang 13 sa Regional Most Wanted List, 43 provincial top targets at 59 municipal top offenders. Sa kampanya kontra loose firearms, mahigit 200 armas ang nabawi. 114 mula sa operasyon, 76 ang voluntaryong isinuko habang 18 naman ang pinasailalim sa safekeeping. Dahil dito, nabawasan ang posibilidad ng insidente ng karasang may kinalaman sa baril. Ang mga operasyong isinagawa mula August 1 to 31 ay bahagi ng Enhanced Managing Police Operations o EMPO ng PNP. Alinsunod sa 7-point agenda ni Acting PNP Chief, Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Nakatuon raw ang PRO3 sa pagpapanatili ng ligtas na komunidad at pagbibigay ng kapanatagan sa publiko sa ilalim ng bagong pamunuan ng PNP. Para sa ibang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.